Gipasidunggan sa Eastern Mindanao Command kon East Mincom ang mga sundalo nga nakigsangka sa mga rebeldeng New People's Army dito sa Compostela Valley Province niadtong miaging adlaw. Sumala ni Lieutenant General Ricardo Rainier Cruz III kinsa hepe sa East Mincom, dakong sakripisyo ang gihimo sa mga tropa sa 60th ug 25th Infantry Battalion aron pugngan ang mga NPA nga makalusad og kasamok didto sa mga lungsod sa Laak ug Moncayo. Gidahig sab ni Cruz ang pagkasakmit sa upat ka mga armas, landmine ug mga subversibong dokumento ato sa bakbakan didto sa barangay Kasuon, Moncayo, bisan pa man kung usa ka sundalo ang naangol. Gimando sab niini ang padayon nga operasyon aron masikop ang mga rebelde. Sa Central Luzon, globalisasyon giingong hinungdan sa pagdaghan sa mga kabatan-unang aktibo sa pagpakighilawas. Ani ang report sa CLTV. Pinag-iingat ng ilang espesyalista ang mga kabataang aktibo sa pakikipagtalik o premarital sex. Ito ay kasunod ng paglabas ng survey na isa sa bawat 3 kabataang Pinoy, edad 15 hanggang 24 ang aktibo na sa pakikipagtalik. Maaari raw kasing magkaroon ng sexually transmitted infections o STI ang mga kabataang ito kung sakali. Ayon kay Dr. Romeo Taruk, espesyalista sa sexually transmitted disease o STD, ang STI ay iba't ibang uri ng impeksyong nakukuha sa pamamagitan ng hindi ligtas na pakikipagtalik sa taong mayroon nito. Ito ay sanhi ng iba't ibang klase ng mikrobyo gaya ng bakterya, virus, protozoa at parasites. Kabilang sa mga impeksyon maaring makuha ang gonorrhea, chlamydia, trichomoniasis genital warts, pubic lice, syphilis, herpes at hepatitis. Posible ring mahawa ng kinatatakutang HIV na siyang sanhi ng AIDS. Kumitil na ito ng humigit kumulang sa 30 milyong buhay sa buong mundo dahil hanggang ngayon wala pa ring natutuklasang lunas para sa HIV. Blood to blood yan eh. Pagka nagkaroon ng abrasion sugat, yung lalaki, so sobrang tagal ng activity, yung babae, ganoon din, nagkaroon ng excess of fluids sa loob at lilipat na yung virus. Yung virus, napasok sa system mo, sa white blood cell, dahan-dahan niyang kinakain yung white blood cell mo, dumadami sa doon, nag-multiply, puputok yung napuno na yung white blood cell na puno, lilipat sa ibang white blood cell. Wala naman daw pinipiling kasarian ng STD. Ayon kay Dr. Taruk, ikatlo ang Central Luzon sa buong bansa sa may pinakamaraming kaso ng STD. Nangunguna rito ang Metro Manila at Cebu. Sa kanyang mga pasyente, pinakamarami raw ang mga kumukonsultang kalalakihan na kadalasang nakikipagtalik sa kapwa lalaki. Kadalasan din naman ng walang sintomas ang sexually transmitted infections, lalo na ang HIV o kaya naman ay matagal pa bago ito lumabas. Wala kang nararamdaman sa HIV. HIV tayo yung subclinical, ano? Yung wala ka pa symptoms, HIV. Asa dugo mo na yung AIDS virus pero wala kang nararamdaman, yun ay HIV. Ayon naman kay Alan Cunanan, Sanitation Division Chief ng Reproductive Health and Wellness Center sa Angeles City, maaari rin umanong magka-cervical cancer ang mga kababaihang maagang nabubuntis. Oo, lalo na sa kababaihan dahil sa hindi pa nga fully develop yung reproductive system. So, madaling pag nagamit ka agad yun, halimbawa na buntis siya, pregnancy, magiging prone din sila sa Kaya naman ayon sa mga eksperto, mahalaga umano na magkaroon ng edukasyon at sapat na kaalaman ang mga kabataan patungkol sa mga paksa kagaya ng sex o pakikipagtalik. Ako po si Sara Maniago, alerto alisto sa pagbabalita.